subscribe to my YouTube channel! Dito ako sa aking bao and tig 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 tig! Look who's here! Yes? Sino inyong bisita? Sino inyong bisita? Sino inyong bisita? What will we do today? Buy my shoes. Sino mapay? Ikaw. Ano? Si Mama ang mapay. Move na. Matraffic kita, matraffic. Left, left, left. Left, left, left. Tapos dito. Walang tapos dito. Kasing. Dalita lang tao. Kahit mabing ang buhok ko Let's finish the song. Let's finish the song. Ipas ay babalik natin. habang alala ko sa'yo at aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi Na ang Buhok ko. kabalo ka gali sa song. kahit Maputi na ang
sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!